Ibalik siya sa parallel. Parallel daw, parallel. One switch. Parallel. Kaya ito na puntang 5. Gatong gito ni sir nga 3 Three switches in one light. So, ay daw, ang yellow ang pasigaon. Ha? Ang yellow. Yelo ang pasigaon. So, ay ba? Kanang yellow ra pasigaon ba? Paghimo tag bagong ano ba? Bagong kanang experiment. Experimentation Kanawat time. yellow ra ang pasigaon. Kalimtanon na ba dyan ko gutom guys, pasensyahin ninyo.